Welcome to my kitchen. Our recipe for today is lasagna. Hindi po tayo magagamit ng cheese na katulad ng kadalasan nating nakikita na tinatoppings nila. So enjoy watching and stay tuned in to my channel. Ang menu po natin today is lasagna. Yan, our ingredients is white onion, medium size, just like mga ganito kalaki, orange to ha, pero yan, mga ganyan kalaki. Or sabihin na natin, half 1/4 kilo of sibuyas or onion, ground onion, and ground carrots, red bell pepper, but optional siya ha, kasi yung mga bata hindi ayaw ng red bell pepper na niluluto sa garlic. And then, tinanggalan siya ng balat. And, syempre yung buto. And, half kilo of ground meat. And, 2 tablespoons of harina for our sauce. Kasi hindi tayo magagamit ng cheese. And, the square pasta. Ito yung ipangbalot natin. Siguro ang magagamit natin is, ang isang box is 20. So, magagamit natin 1.5 box. Kasi yung half kilo of ground meat is magagawa na siya ng 30 pieces of this. And, syempre, salt. Olive oil, and garlic. And I also used butter for the sauce para malinamnam yung cream natin na gagamitin. Yan, butter. Siguro, depende sa inyo kung gagamitan nyo or hindi na kayo gagamit ng oil pag gumawa na kayo ng lasagna or sauce na mamaya na itatoppings. Yan. Yan, first na gagawin natin, papainitin natin yung ating kawali. But, health tips po, hindi pala healthy na iniinit natin yung ating mga kawali, kaldero na wala siyang laman, na empty siya. Kasi yung chemical ng nagre-react yung mga pan o mga lutuan natin na wala siyang laman. Diba? Kasi kung papansinin nyo, yung amoy ng kaldero o kawali, diba? So, kailangan pag nagpainit po tayo, lagyan natin ng oil or something na hindi po siya empty. So, yun nga, back to our topic. So, first, we're gonna put the olive oil. Ayan. And then, pag ma-outing init na siya, yes. And then, tayo natin na mag-crystallize siya. Kasi magalaw yung ating kawali. Kailangan wag masyadong mainit para hindi masusunog yung ating panginoons. Ayan. Lalagyan natin ang carrots. Ground carrots. Diba, tipid-tipid din ito para at least hindi siya puro carrot. And healthy siya. Lalo na sa mga bata na ayaw kumain ng gulay. At least may carrots siyang kasama. Yung carrots is ganda sa mata, sa palimutan. Haluin lang natin ng mabuti na maluto ang carrots. Ayan, luto na yung ating carrots kasi ito na water na. Kaya po natin ang ating ayan, nalagyan natin at yung squirt. Haluin natin mas maayos.
Yan, luto na yung ating beef. Lagyan natin ng salt. Depende sa inyong taste. Sa akin, may magic talaga ng kamay ko as always. Yan. Tinatansya ko lang. Ano ko na siya. Depende sa inyo kung aanapan nyo ng kaunti or ililes nyo yung salt. And then, lagyan natin ng black pepper. Bolognese. Tawag dito sa Spain is Bolognese ito. Espanyol. Diba? Yan na. Maghihintay na lang po tayo na maluto siya at lalagyan po natin ng ginong iris or parang white wine siya pero it's ano lang siya good suggested siya or advisable siya na or suggested na ilagay sa mga meat pag ilagay ng bowls karne na niluluto yan or optional lang yan kung gusto nyo lagyan lagyan nyo ng white wine yan pagkatapos nito babalutin na natin at papakita ko mamaya kung paano ang balot at magawa ng kanyang sauce na ita-toppings natin. Ayan, maghahanda na po tayo ng ating pag-toppings na sauce. Habang maghahanda tayo ng kanyang replacement para cheese at lalagay tayo ng pasta. Lagyan natin ng oil. Hindi tayo dito yung pasta. And salt. Little bit. Then, habang pinakain ko nito, maglalagay ng counting oil. And butter. Ito o. Inaano natin ang apoy dahil siya mas-tunay. And sinawin natin. Ganyan yung maalaga. Then, ilagay natin yung harina. Yung harina. Medyo katamihan ko kasi madami-dami itong lulutuin. Ilulutuin na natin ang harina para hindi siya magpito. Lagyan tayo ng 2 tablespoon ng harina. Lagyan natin, maluto siya before ilagay ang gatas. Yung whole milk. Whole milk yan, ang gamitin natin na liquid. So, yan. Bukas natin ang gatas. Depende sa inyo kung ano kadami. Siguro sa isa, sa kalahating karne siguro. Makakadami tayo ng more than half liter. Haluin lang natin hanggang kung lumakot at lagyan natin ng asin din. Be careful lang tayo pag mainit na, pag kumukulo na kasi kumano siya tumatalon. Baka matalsikan tayo sobrang init. Yan, okay na ang ating sauce. Nakikita niyo kung pinagkit na siya. Hindi na siya masyadong tumutulog. Malapot na siya. Pwede na. And at the same time, dito pa tayo ng tomato sauce kasi yun yung unang flavor na talagyan natin sa ating lagayan. So, lalagyan natin yung tomato sauce una. And saka yung Bolognese na may naman na karne na yung ginawa natin kanina. Pag mag-mix kayo, kailangan yung anuhin kasi baka magtutong sa baba. Kailangan na moderate yung ating fire at the same time halu-haluin natin kasi masusunog yung baba. Kasi gatas kasi ito. Yan. O, diba? Malapot na siya. Ito na yung ating pasta. Ilalagay natin sa kumukulong tubig. Ayan. Make sure natin na hindi siya pikit-pikit kasi mahirapan tayo. And 6 minutes lang ang pakukuluan. 6 minutes lang siya pakuluan tapos nalawan natin ang malamig na tubig para hindi siya ma-overcook. Habang nagpe-prepare tayo, nainit ko na yung oven natin. Ayan. Hindi naka 200 na ito mamaya. Para hindi masulit. And buhos natin yung pinag-isip dito.
Tansyado ko. Then, lagay natin yung nabalot natin ng mga karin sa pasta. Square pasta. Nabalot na tayo. Hindi ko alam kung makikita pa ito. Ito na siya yung pasta. Hindi na natin. Parang ang liit na to. Liit na to. Kapag tinapos ko na ito. Nihilira natin ng ganyan. Ayan na. Tapos lalagyan natin ng bell pepper yung kalahati. Kasi hindi kalahati tapos. Ayan. Lagyan na natin ng bell pepper. Pero dito para sa kalahati. Tapos, ating isang. Ito na siya. Itang lapot. Ayan. Bubukos lang natin. Yung ginawa ko din. Lalagyan na natin siya sa oven for about 10 minutes o 2 minutes siguro. So, 10 minutes. Tama. Yan na, luto na siya. Luto na siya. Nagpa-brown na siya sa cup. Sa pang-kasi. Tutunin ko na siya. Ayan na siya. May lasagna. Mamaya pa yan, i-judge pagkain nila. Pangalawang hugna. Kadua nga hugna. Pinupurot na. Thank you so much for watching, guys. See you to my next video. Ito ang inyong lingkod, ang inyong kapatid, na inyong partner sa buhay ng pag-asenso. This is Emma Solatario, and stay tuned in to my channel. God bless you all. Stay safe.